lupit nitong sakang na to. Grabe. Bruh. Ka mag-alala kasi aayusin ko. あ、いんで、あて、じゃなくて、それが守るの。 Mamuro kido. Mamuro. Kuno. Marami nagmamaronog. Di nga, be. Isa akong kaigo. Alam ko kung paanong proseso. 介護kung sa 介護か。pasensya na, parang hindi na tayo magagamit. Hindi, be. Pilipina ka. Huwag kang mong ipagpilit yung ano na yan. Maurusay ng ano ka. Pinagkakampihan mo. Huwag kang Hindi. maging plastic, be. Ewan ko. May mga ano yung mga utak ng ano ng hapon. Talagang grabe hindi mo sila maintindihan. Bitaurungan. Apo, chapa. Wag mo akong kakantiin. Konnichiwa minasan, orewa, James Yaperdes. Di ko inakalang pabalik ako at sabihin yung konnichiwa dahil kamakailan meron tayong kababayan natin na nagkalat ng ugaling squammy sa Japan. So, kilalanin natin siya at panoorin natin dahil nakipagduru-duruan pa siya sa isang civilian doon at nilait-lait pa niya yung ibang mga kasama niya doon sa neighborhood. So siya ay, ewan ko siguro, aspiring content creator kasi after nitong buong pangyayaring to, nagse-celebrate pa siya na na-monetize na siya. Hindi ko na mahanap yung page, hindi ko lang kung na-delete na o dinelete niya mismo at ang pagkakaalam ko siya ay nasa nursing care. Itong papanoorin natin, ito yung kanyang sariling POV pero may isa pang POV tayong papanoorin mamaya kasi itong una ko nahanap dahil deleted na siya, may pagkahapon na. So medyo blurred na siya. Yung mamaya mas high res pero para makita natin lahat ng angulo. Siya ay nagalit kasi sinabihan siya ng isang hapon na matanda na mali ang kanyang pagkakatapon ng basura. Ne, guys, ito daw, hindi daw pwede na hindi daw to pwedeng gamitin. Kailangan daw talaga dito. Oh, dito daw talaga ipasok mong ganyan. Kasi bawal daw talaga. Ang lupit ng Japan, Grabe yung kilay mo, mas malupit pa sa mga landslide. Wait lang, yung ano ba, parang feeling ko di siya talaga content creator kasi first time siya nagkaroon ng hindi normal na routine sa buhay niya. Tapos naisip niya agad is videoan ko sarili ko. Alam mo yun, parang eto na aking one-way ticket sa fame. Parang kating-kate ka agad i-record at i-publish ah. lupit nitong sakang na to. Grabe. Oo. Bruh. Grabe, talagang binaanuhan ako kasi ito daw bawal dito magtapon, guys. Oh my God. Di siya naiintindihan eh. Palakpak, Manong. Grabe. Swerte mo di ka naiintindihan ni Mano. Parang ano siya, oh, parang sage. Parang ang dami niya pinagdaanan. Vinland Saga ba to? I have no enemies. Tapos ito din, napakahigpit. Tapos sinaway ako kasi ito daw, kailangan daw talagang tanggalin. Kailangan daw talagang tanggalin. So, ganun. Ako, nandiyan pa si Jesus sa leeg mo. Buti hindi sumikip. Minasan? May video rin yun. Yung nakapulang ito, meron niyang sasabihin, meron siyang video after nito. Meron siyang parang ano yung context na nangyari. Kung nakita nyo, nagbe-video din siya. So, Pilipino ka? Oo. ayan na. Ang sabi kasi niya, Ayan na. Oo. nandito na, bumaba siya sa bumaba siya sa Kuruma. Kala niya kakampi dahil Pilipino. Hindi. Ang tama ay dapat tama. At kung nasaan ka, dapat kang sumunod. Okay? Wala ka sa Tondo. Wala ka sa Payatas. Kailangan ka sumunod kung ano man yung meron dyan. At yung mga pwede mong penalty dyan, pwede mo makuha dito, pwedeng lagyan ng sticker na para, ganun kasi sila parang pinapahiya ka dun sa neighborhood para matuto ka na pakiayos yung pagkaka-dispose mo ng basura mo. Pero mas basura pa yung ugali natin. Bawal daw Kasi- dito magtapon, kailangan doon daw magagaling. Sabi ko, huwag kang mag-alala kasi aayusin ko. Ay, hindi, ate. Aayusin ko. Kasi iayusin mo naman yan, be. Hindi, oo nga. Anong munday dyan? Dito lang talagang urusay. Hindi,それね、その前から、 Mm. この回手が、うんね、本当に開けないの。 Saksyo ni, yun de? Saksyo ni, Hindi. yote? ねそうじゃなくて、そうじゃなくて、それが守るの。 Mamuro kido. Mamuro. Marami nagmamaronog. Saan ko naiintindihan? Paki-comment na lang kung meron dyang isang konnichiwa. Paki-comment na lang yung mga timestamps. Pero tatry ko lang mag-context clue sa mga pinapanood. やだの。やだの。だからやだの。このぐらいだけ問ちょっと題は。待っててね、ちょっと待って。このぐらいだけ問題はね。違う違う、ちょっ Kung nakapikit ka, iniisip ko na lang mga ano sila, mga anime girls na cute. Alam mo yun, yung mga mukhang pusa. Para di ako ma-stress. とね、聞いて。これね、ここ、違う違う、おかしくない。 explanation なんちょっと待ってね。ちょっと待ってね。聞いて聞いて。 Nasa lang subtitles. この、なんでか、ここ入れるの、ゴミ。ここ余ってるなら、カラスが取っちゃったの。そういう意味で私言ったね、さっき。そう、そんで。心配しないで私もう入れるだから。私ちゃんと何これ日本なの、そんでるの、うまいくれろ。ちょっと待ってね、このやるしわないで。ダメだよ。 Hindi, ダメだ hindi, よ。 hindi, parang di tayo mamasa Hindi kanila. yun, mukhang kinain mo. Sigaw. Talaga mo, chan, Sigaw. hilero ka na mo ko. Nakakatawa yung accent ng Bisayang Japanese. Ay parang galing sa, parang pang Yakuza.
Angas eh. ちゃんと分かってるだからどんな。 わかるけど、ang ibig niyang sabihin lang, Yun. そのゴミが、カラス取った時も、だから言ってたの、ちゃんともうこ入れるから。どこが問題の？ Kaya nga, munday na ikido. どこが問題の？ Nakakatawa pa naghahalo yung Hapon dun sa Kaya Tagalog. wa kore ne, kore ne, kore ne, 関係ないだよ、それは。 Kanki aru. Dakara 最初からこっちから見たの、どんな私やってたの。hindiじゃないよ。hindiじゃないよ。 違う違う。 じゃないよ。 Mali, どこがmali? Ah, yan na, bumabaliktad na. Kus General Luna, Traidor! Kala niya siya yung bayani, itong babaeng to. Pero hindi, ito na. Sakto-sakto yung pagkakapos ko, naka-facepalm na si ate. Parang bakit ang big deal nito sa'yo at ba't hindi ka na lang sumunod? Para siguro yung ego niya tinamaan, napapahiya siya. Pero wala naman nakatingin sa'yo. Kung hindi mo ito binidyo, wala may pakialam sa nangyari. Baka inasikaso mo lang to bilang isang normal na si Bidya ng Japan at nag-move on ka na sa buhay mo. Pero hindi, kailangan mo maging bida for a day. Ewan ko, baka malalim pinagdadaanan niya. Kala niya bida siya pero side character lang siya. Diba? Ewan ko, di ko alam. Nawala na yung page eh. Di ko alam yung context pa eh. Hindi nga, be. Isa akong kaigo. Alam ko kung paanong proseso. Kaigo o kung sa kaigo ka. Kaigo daw is a professional nursing eh. So parang ginagawa na niya to siguro on a routine basis. Okay. Alam na Ala, natin ayaw yan, kong, ha? watashi tikanay hito, janay dayo. Hindi, naninburi ka na ba dito? Naninbori, hajime, ano lang ako, psyching lang ako dito. Oh, ako mas matagal sa'yo, kaya alam Pero, ko. pero kung ano yung rules nyo, ginagawa ko, inaayos ko, yun be. naman pala eh. Bakit rules niyo? Diba na rules natin? Kasi nakatira ka din dito. Doko ga munday na no. Hindi naman niya sinasabi No. Sinasabing munday na Asanto asoko date. Demo atashi yutita ne. Chanto kiresoro kara. Doko ga munday na no. Onaji no. Koko da yo. De ko shimashita no. So da yo. Daijoubu da yo. Doko ga munday aro no. Pasensya na, parang hindi na tayo Pasensya. madami. Hindi, be, Pilipina ka, wag kang mong ipagpilit yung ano na yan, maurusay. Puro sa'yo, parang shut up. Meron kaya shine na lalabas dito. Pilipina nga, yun na nga tayo. Oh, kaya nga, kung hindi ako nagkalat, naglilinis ako dyan. Chanto, yatiro no, san chanto, Ano dapat- sudo. Nani ka hitaro ka, tsetse, wakala tayo! Naman ata maging kalmado ka na lang eh. Parang hindi naman to ganon ka big deal eh. Shimashita no. あ、こっちから次オープンして。 Dana yo, koko da yo. あ、違う、今度次。 Di ba galing siya sa nursing? Eh, di ba dapat mas mabait ka sa mga matatanda? Bakit, ewan ko, may galit ka ba doon sa matandang yun per se? Okay wa, iranay. Watashi jibun de yaro no. Dochi de mo. Mali naman. Pag hindi, ibig sabihin. Tama ni mo ko, tama ni kochi. De mo, chanto yaro no. Pakilagyan nga ng subtitles kahit walang correct sa sinasabi. Kailangan ko lang ma-feel na para ako nanonood ng anime. Dakara, Ha? kondo wa, koko. Ay, iranay yo. Jibon wa, jibon de yaro. Jibun! Hindi, mali ka na dun. No, kasi Philippine Jin nanda, Dakara. Philippine dyan kino, di mo chanto mo ko kara irita no. Kondo wa. Kondo, tangkinay no. Sino ba si Dakara Park? Sorry, Ira na yo, chanto watashi gomi yatiro. Chanto, video yaro. To chan to. Tandang Doshi, susunod. umoy na tara di kinay no mo ko. Atashi no kata ga dami na no. Chigaw, sorry, karoyo. Doyo kata o, dami na no, kure. Anata wa genki da kara. Anata wa genki da kara. Genki janai. Genki janai. Pointo gane. Kondo wa, koko danda. これがね、見せろあげろのシティホール行きましょうだから。 Ah, dyan, eh. City Hall. Ito yung isa pang angulo. Ito I think mas kompleto. Malayo pala naririnig mo rin yung boses ni ate. So ito si ate nung papunta siya. Ito yung nakita natin dalawang Hapon. So tinatawag din siya. Siguro Dosta? ルール守らなかったから。 Huwag kang mag-alala kasi aayusin ko. Ay, hindi, ate. Aayusin ko. Kasi iayusin mo naman yan, be. ito to. So ito na dahil naputol na yung kanina, ito na yung continuity. Pero nasa ibang POV na tayo. Para to Floyd Mayweather versus Pacquiao. Ibang ibang finishing naman. Sudan suro. Sakit sa tenga ng boses. Diyos pa. じゃあここ Kokonorol kang kinay. し、Kokonorol wa kang kinay no. だからここ入れて。 Isibang daijin wa kiresuro go irero no. きれいする。だからここきれいに。 Kalma lang nito. ね。オッケー。 Okay. 何かよてろなのね。私初めて聞いた。初めて聞いた聞こえないさっきから話しましたの。聞こえないだから来た。もう Pagod na yung Hapon. Parang gusto ko rin bagsakan ng parang gusto siyang bagsakan din ng bomba eh. Buti lang di nyo nakikita yung mukha niya pero nakakairita, nakakapagod siya tignan. Parang siya lang yung sumisigaw dito. Sino pang kinakaaway mo? Nene! Ang pili yata nasa Pilipinas ulit siya. Hindi, yan.
Yaan mo na. Chantoyo, ano Marunong siya? ba magtagalog yung isang Hapon doon? Parang eh. Kasi tinatawag siya eh. Yung parang nung papunta siya, tinatawag siya ng isa. So, di ko lang kung kilala na to nung matandang Hapon na yun. Eh, di mo alam, baka yun yung final boss. Kuno video wa sudan soroyo. Hindi, wag kang mag-ano sa kanila, kumampi ka. Yan ang pangit na mentality ng Pilipino. Porket Pilipino ka dapat kakampihan. Kampihan mo, yung sino yung tama. Kahit ano pa ang lahi niyan. Diba? Kampihan mo, ano yung tama. At kailangan, pakinig muna tayo, may iba. Mag-uusap muna tayo bilang mga tao. Hindi nga kailangan Pilipino o Hapon eh. Bilang mga tao, ano ba nangyayari at tama ba yun at sumusunod ba? Kasi nga dapat Hindi nga ako nagmumungko chantot soje na yun. Di, alam mo, sa sobrang ingay ito, pag ina-explain na ni ating mahinahon, yung kung ano man yung context ito nangyayari, sisigaw siya, tapos hindi ko na marinig. sinabi sa'yo, hindi ko na marinig. Bakit? Alam mo naman, di ba? Isusudan ko yan. Hindi, naririnig dito, be. Nakabidyo ka. Oh, Alam ko, nakabidyo ka rin. Alam ko naman hindi ako natatakot sa video mo. Ang sinasabi ko, Oh. siyempre kapwa Pilipino nga. Hindi. Kaya nga sinasabi Kang ko kinayon lang sa'yo. kapwa Pilipino, kang kinayon ni Honjin, di mo kang kinay dayo. Hindi. Tinan mo lahat naman Ichibang, kasi. kang kinay no. Lahat Ichibang yan. daijin wa. Ichibang Hindi. daijin wa. Ni asoko no, oko no, irita no. Sir, Atashi. Mike. Naiirita na din ako. Irita, no? Irritable ka na rin, Day. Hindi ko kasi narinig naman yung actual niya. Chanto, kiresimasta ko ko. Marunong magtagalog. Kinakausap niya yung isang Hapon, yun yung naka-pink. Diba, Hapon talaga, pero baka Pilipino din. Pero baka may dugong Hapon. Hindi ko pa alam, hindi ko pa inaaral yung plot nung storyline na to eh. Naka-start ko pa, episode 1 pa lang eh. Chanto, kiresimasta kara. Doko gamonday sunugumi. Hayaan mo. Yan. Grabe guys. O yung mga ganyan tao, wala nang point may pag-usap. Hayaan mo na lang siya pagurin yung sarili niya. Alam mo yung mga nagtatantrum na mga bata, hayaan mo lang sumuntok-suntok. Hayaan mo na lang magwala-wala. Tapos kausapin wala pag huminahon na. Or hayaan mo na lang yung City Hall o yung mga pulis na nandyan ang makipag-usap sa kanya. Akong ano hindi pukang ina talaga. Mo kunero urusay kontene mo. Okay, ikaw na yung Jag santo mo ko. Suriwa dami. Kiremi na ako suro kara. Parang matagal na niya iniipon tong galit sa katawan Mo niya. ko yuwanay no. Ayun na, may iba na. O, tsaka may iba nag-spawn tuloy sa tagal mo. So dayo ne. Hayaan mo na siya. Siya to ne atamas ka tinay no. Baka. Mga ano sila, naiinitan sila ngayon. Hayaan mo na yan. Mga Di ko matatanda. ko mo minaw suro kara kirisimasu. May urusay ko ne. Puro matatanda yung lumalabas para sa kanya eh. No? Jibo no kimochi wa chanto yatte. Jibon mo, Yan na ito. seka. Sobrang ano ka, pinagkakampihan mo, huwag ka nga Hindi. maging plastic mo. Hindi ako plastic. Nakakainis. Lakas talaga mag-asar nito eh, no? Ano Ang kasi ano? pinapaliwala ko Hindi. sa'yo, kasi dati na namin ginagawa yan. Kaya nga, ang sabi ko, ikiri ko naman nilagay doon. Hindi Anong ako, problema bakit naman at ako magiging ginawa kong plastic? Bakit naman ako magiging kumampi ka plastic? doon, Hindi sa ano, kumakampi. kitang-kita. Parang pakialam niya kung nagbibideo ka. Ano ngayon, kakampihan niya yung tama o kakampihan niya yung sa tingin niya ay tama yung ginagawa. Hindi porket nag-video ka dapat Pilipino. Yung toxic na nationalismo eh, di ba? Hindi dapat ganyan eh. May tamang pagpakita ng pagmamahal sa bansa, sa mga kapwa mo Pilipino, di ba? Para magsumigaw ka ng ethics sa kung saan, may titingin sa'yo Pilipino, parang masisigaw. Pero yung mga ganito, kung ang pinanggagalingan mo ay para lang kampihan ka, iba yun. Pag-usapan nyo, yung mismo nangyayari, pagtapon ng basura. Layo na nga eh. Kaya meron yan. Kaya kasi nga, nga, kasi aangat niya yan. Kasi nga, kantan akong magaganon doon. Sige, bahala Alam ka ng sa City buhay Hall, mo. may ano ako, hindi nyo naintindihan sinasabi ko, putang ina, nabilad na ako sa araw niya. Ang pula na nga ng mukha niya. Hindi ko lang pwede pakita. Pulang-pula na yung mukha niya kasi galit na siya. Lumalabas na yung dugo niya. Tapos nabilad pa siya sa araw. Nakasala na boy. Init ng ulo. Init ng araw. Ngayon, amoy anghit ka na din. Yun nga ang paliwanag mo, Para pero hindi ayoko tayo- nga. Sige. Tapos na sana. Sige, tapos. Kung ayaw mo, diyan ka Sabihan mo yung magtapon. ano, hindi yun sa... So, nangyari, gusto mo rin, ayaw mo eh, para ikaw dapat yung sundin. Diba? So, yun yung nangyari. At pag merong taliwas doon sa sinasabi niya, Ang ano na dito taon, zoto akong hirap sa Kaya, sindero dayo. kaya ko nga tinatanong sa'yo kasi, Hindi. nakaka ko hindi mo alam, kaya Pinagpipilitan mo pinapaliwanag nga. ko. Ang sabi ko, bahala huwag ka kang magkausap kumampi sa sarili dyan. mo. Bahala ka. Sige kasi. kausapin mo na sarili mo kasi, basta sa'yo yun. Matalino ka, bahala ka. Bahala ka sa buhay mo. Ikot siya doon sa basura. Hindi nga na sinasabi ko lang sa'yo. Ayun, pumunta na siya yun. Vlogger era. Hindi kita papatulan. Oo, hindi kailangan, men. Hindi kailangan ng enerhiya. Tapos, ito yung continuity. Episode 3 na tayo, guys. Buti na dyan pa rin kayo. Ito yung episode 3. Ito naman yung kita nyo nung palayo na siya doon sa video. Hilasod extreme ako. Kinahanglan din daw, imuha daw na siyang abrihan para ihulog nimo din ha ang basura. Ihulog nimo din. Ang dili mo manggod nako kay dili ko didto gahulog og basura. Dinhi
Kung si bukat nagaan raman na. Ingko ikaw kay wala may diferensya sa imong hangkuan sa imong kabaga ako na man. So unsay problema na so karon iyahan dito anak. Ina o basahan ninyo. Paunawa, huwag iangat. Basta marami mga Pilipino dito. Ang net sa bandang ibaba, sumunod patakaran. Mga hilas. Sa patakaran. Eh kung masakit ang balikat mo, hindi ka pwedeng makapasok dyan, makaganon, di ba? Kasi masakit nga ang balikat mo. Tapos kahapon, kinuha ko yung basura. So, bakit ulo ko? Parang basura ko yun. Nilagay kahapon doon yung basura. Nakaganito pa to siya kahapon. Tas nung Well, yun yung isang ginagawa. Pag mali yung pagkakalagay mo, iniiba nila yung lugar ng basura mo para alam mo na mali ka at tamain mo sa susunod. Parang ganun magdisiplina dun eh. balik ko na, galing na malengke. Nakaano na siya, naka-roll Baka na doon siya doon. nainis, baka Tapos yung feeling basura, niya, nilagay iniipit dito. siya. Ay, may isa pa. Ngayon, nung basura nilagay dito, Ano kung kinalat nasa ng Japanese mga, horror game? kinalat ng mga uwak. Kaya ang ginawa ko, niligpit ko din at ipinasok ko sa loob. So ganun sila guys sa kahigpit dito. Sobrang talaga mga hilason kaya sobrang stress. Tapos yung Pilipina din doon, hindi rin siya nakakaintindi na nakita naman talaga nila na talagang inayos naman talaga yung basura, hindi naman talaga kinalat. At sa katotohanan nga lang, dito so, siguro may mga video din kayong nakikita sa akin noon na ipinost ko. Sobrang dumi dito at nilinis ko yung hagdanan. Nagpa-vlog talaga siya pala. Nilinis ko talaga yung Okay, hagdanan. new Hindi plot. ako nagagalit kasi kusang loob ko yun na maglinis. Sana, ewan ko, may mga yung mga utak ng Hapon. Talagang grabe, hindi mo sila naiintindihan. Pwede ka ba deport sa ginagawa mo? Kung naiintindihan ka ngayon, pag sabihin natin mayroong mga Hapon doon na Pilipino na i-report to, i-translate para sa mga authorities na malapit siya, pwede ka ma-penalize. Hindi ko lang ano pang pwedeng i-ano sa kanya. Meron din talagang mga salbahing mga Hapon. Kahit saan, hindi ako tinatantanan talaga. Tapos, nung nag-viral yon, ito yung kanyang reaction. Tuwan-tuwa siya kasi na-monetize. Thank you Lord, thank you. Salamat, basura. kami-sama? Salamat sa basura. Thank What? you, Mita. Salamat. Monetize siya, tapos na-delete na yung FB niya. Dak na shoot na ako ang 300. Or- Grabe. Congrats! I-bless you ko ni Lord. Thank you, Nita. Grabe, na-unlock na ko ang 300. Grabe. Congrats! I'm proud of you. Merong may update. Ito yung nakita natin na nakapula na nakasando. Ito yung kanyang update doon. Good PM. Sorry, di ako marunong magbasa Nakatira dito. sa Japan. Meron kasi akong kukwento na nangyari kahapon ng Miyerkules ng umaga dito sa lugar namin. May isa kasing Pilipinang toxic, no? Na akala niya, hindi porki kapwa Pilipina mo, pag mali ang ginagawa, abay ang gusto niya, kampihan siya. Which is mali. Ito kasi nangyari, ha? Nahuli siya nung hapon na lalaki Yung nakita nating Sage. on the act Yung pag-ayos. na yung pagtapon niya ng basura is which is hindi tama na inangat niya yung ilalim. Ang mga tapunan ng basura kasi dito is nilalagyan talaga ng net. Tapos, nung nasita siya at pinagbawalan dahil may karatula yon na nakasulat Yun yung pinakita kanina. na hindi nga dapat daw yon inaangat. Bakit? Kasi yung net na yon, once na umapaw pababa, yung mga basura, kakalat yon doon sa kalye. Oo, kasi Pag pababa. kumalat sa kalye yon at nadatnan yon ng pipick up ng truck ng basura, Iiwan yun. magagalit doon is yung nagpipick up ng mga basura, which is yung truck driver. Itong putang inang natin, kapwa Pinay na namin na nakapit. Nagulat ako. What the... Parang gawa ng hidden style. Nilabas yung jutsu sa mukha. Nagulat ako doon. Kasi ang hinahon niya eh. Pero parang naiipon na yung galit ni yung bloodline limit dito ni ate. Kung sa bloodline limit kailangan pumatay ng best friend ata kailangan mong wag kampihan ng isang Pilipinong kapwa Pilipino mong mali. Minasama pa ako. Pinapaliwanag ko sa kanya ng maayos, pero hindi siya pumapayag ng mali niya. Tinanong ko siya kung ilang taong kanina nakatira, which is sabi niya cycling lang. Ibig sabihin ng cycling lang, Yun, cycling. kabago-bago lang niyang katitira dito. Okay. Kabago-bago lang nakikipag-away na sa mga Hapon. Hindi ko kinakampihan ng Hapon. Sabi niya, Pilipina ka, dapat hindi ka gamit plastic ako. Mga plastic daw ako. Kasi nga, hindi ko talaga siya kinampihan sa ginawa niya. Kasi, nagmumumura siya, minumura niya yung Hapon na 81 years old sa ginagawa niyang mali. Buti hindi na siya naiintindihan ng hapon. Itong mga gatong klaseng Pinay, isang toxic din dito yan eh. Toxic yung mga yung ganyang klaseng Pinay na nagtapakita ng mga maling mga pananalita. Dapat, pag alam mo nahuli ka na ng on the act,
Mag-sorry ka lang, wala namang mawawala, hindi ka bawasan sa kaluluwa mo yan. Tama. Hanggang mataas ang ego mo, ang pride mo, mas palalalain mo para magmukha ikaw yung tama na parang dinedefend mo yung sarili mo hanggang dulo. Parang ganun. Parang yung hukay mo palalim lang ng palalim. Shout out sa'yo, lovely na kapitbahay ko dito. At saka wag mo kong sasabihin ng plastic kasi hindi kita kilala. Sa tagal ko na dito, wala akong involved about pagdating sa ganyan. Lahat dito kakilala ko. Ngayon, Mukhang may humingi mag-iiba tulong ng yung dalawang prefecture. Hapones, yung dalawang hapon na yan, isang lalaki at isang babae. Kasi nga hindi ka tumatanggap ng mga pagkakamali mo. Pinaparating sinasabi mo pa na to ba nagsasoji so ataramay ko to yan. Kahit ako naglilinis dito, mas matagal ako sa'yo, hindi ako nagrereklamo. Kasi alam mo katwiran ko, pakikisama yan. Nandito tayo sa balwarte ng bansang Hapon at hindi sila ang mag-a-adjust sa atin. Kung ano yung rule nila, sundin natin. Hindi naman yun nakakasama, di ba? Para din sa atin yun, sa kalinisan yun. Oo, alam ko, mga Pilipina, hindi talaga balahura o may kalinisan Balahura. Sabi di ba? When in Rome, do what the Romans do. yan. Pero yung pananalita mo, Simpleng lang, wala cleanliness lang sa yun. lugar. Wala sa hulog. Tapos pagmamalaki mo na alam mo yan kasi nagkakaigo ka, o which is na nagkakaigo ka, may nakalagay naman pala doon na nakasulat doon. Bakit hindi mo binasa? Kasi akala ko pagka caregiver ka o kaigo na tinatawag, nakakabasa ka ng mga sulat ng Hapon. Tapos sasabihin mo, plastic ako. Ni hindi nga kita nakikilala. Ni hindi nga kita nakabanding eh. Grabe, sa sobrang ka-plastic ka dyan, dapat ilagay na yan kasama ng basura. Dapat i-sort yan, ha? Hindi Saan pwede ako banda magkakas... naging plastic? Masama ba tanggapin yung katotohanan na sinasabi ko? Tapos sasabihin mo naka-video ko, hindi ako natakot sa video sa'yo. Babueltahan kita. Busy lang ako kahapon kaya hindi ako nakapag-video. Ugaling mo pa talaga makapag-away pala, no? Kahit pala nag-viral ka rin pala sa TikTok dati. Kasi, alam mo, ito ha, sa'yo na nang galing na matagal ka nang naninirahan dito sa Hiratsuka dito sa Japan, ha? Hiratsuka, Japan. Alam mo yan? Extra Nag-viral context. ka na pala dati sa TikTok, ano? Kasi, nagbibideo ka. Which is, alam mo, bawal na bawal sa loob ng tren yan. Nahuli ka na ngayon ng mga Haponesa. Alam mo, mga Hapon dito, bawal Ayaw- na talagang hindi, pag ayaw hindi nila ng public. naka-manual mode ang mga cellphone dito sa loob ng tren. Talagang bawal yan. Tapos, ang away ka din. Hindi sila as open sa parang public video. Alam ko iba ang kanilang batas pag binidyohan mo sila in public. Kahit merong, di ba ang katwiran sa batas ay wala namang assumption of privacy pag nasa labas ka. Pero iba yung rules nila doon sa Japan pag binidyohan mo in public yung mga tao. Lalo na pag sinabi sa yung ayaw nila. Dito kasi parang proud pa na dapat videohan ka. Di ba parang, vlogger, prankster, di ba yung cringe era ng mga pranksters. Ibang-iba dito compared doon. Pwedeng maging matapang, pero lagay mo sa lugar. Pero pag alam mong mali, at maling-mali ka na, wag mong gawin tama ang mali. Hirap nun. Hindi ka perfecto, girl. Ha? Hindi ka perfecto. Mas maganda kilay niya kaysa kay ate kanina. So doon pa lang panalo na si ate. Sasabihin pa naman sana sa'yo na, kasi baguhan ka, pagpasensya mo, ilalayo ko yung mga sinasabi ko sa'yo, ha? Nakita mo kalmado pa ako kahapon yun. Hindi ka inaaway. Pero ikaw ang galit na galit. Tsaka yung kaharap mo, hindi ka pinatulan ng Haponesa, ha? Tsaka yakuza yun, ha? Dating yakuza yun. Hindi ka pinatulan, di ba? Hindi ka tumatanggap ng pagkakamali. Alam mo pa yakuza sa kabaliwan. Tapos sinasabi sa'yo na, sa susunod, ganun na nga daw ang gawin mo. At hindi ko tapos na sana yun kung okay, tapos na yun within like 30 to 30 seconds. Pero hindi, kinailangan niyang mag-viral, kinailangan niyang ma-monetize kasi mas pinupush ng FB ang mga awayan pag Pagtapon matagal ng ng basura, video. Ayun. Huwag mong iangat Pero yung na-delete or sinara din niya yung FB niya. So parang wala lang din taas talaga. kasi yung talaga dati pa namin ginagawa. Wala ka pa. Baguhan ka lang dito. Ano gusto mo? Yung mga taong matatagal na dito ang mag-a-adjust sa'yo. Mura ka ng mura kung ano nung masasamang pananalita ang mga sinasabi mo. Hindi ka nahihiya. Kahit sugudin mo ako sa bahay ko, huwag kang magkakamali, kakantihin mo ko. Hindi kita uurungan. Palakasan ng kilay. Tangina! Magsasalita ka ng mga masasakit ng mga tao dito. Humingi lang sa akin yun ng saklolo yung 2 tao para maunawaan mo. Pero hindi ka talaga tumatanggap ng unawa. Parang naghanap sila ng translator para dun sa babae. At saka sinasabi mo, nililinis mo yung mga hagdanan. Nakita Dapat mo. lang nyo kasi alam mo bakit? Wala ka pa dito, ginagawa ko yan. Kaya na nagreklamo. Kasi masarap maglinis. Ano, pag malinis yung kapaligiran, nakakagana maglinis. Pag nakita mo malinis na talaga, tapos may onti na lang sa gilid. Tapos nakaka-engganyo. Pero ito, puro basura. Parang walang community effort eh. Sarap makisama. 16 years ako dito, naninirahan. Pompo, tapos 16 years, 16 seasons versus isang first episode pa lang. Wala ako nakagalit about sa basura sa ganyan. Talo si Bakades. Tapos sasabihin mo na nagkakaigo ka at matagal ka na dito. Hindi yun ang pinupunto. Alam mo, di ba? Smurf pala yung nakasagutan ni ate.
16 years Ayaw mo pa. kasi sumanggap ng pagkakamali. Ang pinupunto doon yung ginawa mo. So, sinasabi ko ngayon dun sa Hapon, baka hindi kasi nila alam, ganyan kasi baguhan nga. Pero hindi, talaga naman. Ang gusto mo talaga, para kang gusto mo may away, may war. Hindi dapat ganun, girl. Dapat beach episode Pagka na lang tayo kasi. baguhan lang, una nakakatira lang natin dito, makikisama tayo. Hindi yung para tayong laging lalaban ng gera. Hindi ganun. Pwede Ilang World War pa ba kailangan natin? maging matapang, pero Ilulugar ilalagay sa mo. lugar. Pero pag alam natin mali tayo sa sarili natin, humingi tayong dispensa. Kasi hindi ka marunong tatanggap pag kamali, ha? Hayop lang yun, gumagan yun. Hayop lang ang dating mo. Ganun yun. Kaya rin yung pinahiya mo ako kahapon. Ano kala mo? Accepted sa akin yun? Hindi accepted sa akin yun. Pinapahiya mo ako. Tutulungan kita kasi bilang Pinay. Pero pag mali tayo, tanggapin natin. Dapat nga magpasalamat tayo pag meron tayong tao na sasabi sa atin ng totoo eh. Kasi yung mali natin, mariremedyo natin, ay ganun na pala yung ginagawa ko, mali na pala. Dapat pasensya, ganun. Yan ang isang proof na 16 years na siya dyan nakatira at walang problema. Eh di nagkasundo pa sana tayo, no? Nga eh. Pero sa lahat eh, Sayang, kamarites mo sana, kapwa vlogger mo sana, pero hindi. Kailangan mo maging bida sa sarili mong buhay. tahimik to. Pero okay na maging bida sa sarili mong buhay, pero hindi mo kailangan ng kaaway para maging bida sa sarili mong buhay. Itong lugar na to, ikaw lang ang maingay. Nagbubunga nga kakahapon dito eh. Walang magulo dito sa lugar na to. Wala. Siya lang. Pero ano sinabi mo? Konorol, mamuranay. At si mamuranay, gagawin mo gusto kong gawin. Aba. Aba maangas. Naghahamon ka. No, parang gusto mo ng gulo. Yung pala ibig sabihin noon, mamuru. I'll do what I want. Okay, so bida ka talaga. Nga mo kahit na kampante na yung sinasabi ko. Kaya tinan mo tinalikuran kita kahapon, di ba? Hindi worth eh. Busy akong tao pero hindi ako mahilig sa ganito. Parang sabi nga ni yung kaninong quote to? Don't argue with a stupid person. They'll drag you down to their level and beat you with experience. Sinabi ni Mark Twain. Quoted ba sa kay Mark Pero Twain? dahil sa ginawa mo, hindi ako papayag. Gaganyanin mo ako. Huwag ka magkamali. Hindi kita hurungan. Sa totoo lang. Hello, basta yung pagka-Pilipina ni ate. Ito yung mga Amazona natin. Hindi handa ang Hapon sa mga ilalabas nyo. Huwag na kayo mag-away dyan. Hindi nila kakayanin na atakin sa puso yung mga senior populated nilang consensus. Kita hurungan. Apo, tsaba! Huwag mo akong kakantiin. Meron pang cup. Damn, the tea is served. Sugoy dos ne. Hindi kita kakantiin, pero wag mo kong susubukan. Gulat ako na sa cup. Yun no. Let's go. The Aura Farm. Magkapit bahay tayo ngayon. Wag mo kong subukan. Masisira ang buhay mo. Hindi ako nakikipag-away. Pero yung sinabi mong plastic ako, na para akala mo, nakilala mo ako na matagal. Wala akong plastic na tinatago. Ugali ko to, at hindi ko to babaguhin. Para sa'yo. Marunong ako sumunod sa mga patakaran ng Hapon. Ganito yan eh. Pag tumatanda, hindi dapat tayo tumatandang paurong. Ganun yun. Parang Kasi nakakaskandal. parang feeling ko parang 16 years siya dito. Like, nakikisama lang, nakikipag-usap sa mga Hapon. Tapos merong isang life event na may nakausap siyang Pilipina. Tapos ganito pang klaseng Pilipina. Parang pumitik eh. Parang lumabas yung Pilipina flashback sa lumabas yung Amazona eh. Nalusan eh. Oh, Pilipina, nag-aaway, ganun, di ba? Nakakahiya. Kaya tinalikuran kita kahapon. Di naman niya deserve pakinggan eh. Nirereklamo ka. Ang aga mong nirereklamo ka. Kasi bunganga mo. Tapat mo, linis mo. Ngayon, kung may kimuchi ka, linisin pa rin ibang bakod ng iba. Eh di arigatay. Di ba? Yung Arigatay. iba. Thank you. Thank you. Sarap talaga makinig pag mahinahon. Pag kasi galit ka, ewan ko parang may fight or flight response ng isang tao pag na ganun magsalita eh. Parang wala siya sa wisyo para makipagpalita impormasyon. So, talikuran mo na lang. Kaya mo na siya huminaw. May pag-usap siya sa hangin. Yun lang naman or sa isang aso. Kasi yun lang naman ang may oras at tiyaga para pakinggan ka. Ang tapang mo O, kahapon. pader. Matapang ka na wala sa lugar. Dapat nga magpasalamat ka pagka meron kang kapwa Pinay na nagsasabi sa'yo ng totoo. Okay. Kasi hindi Yun ang hindi siya plastic. Totoo. Boom! It Yun all ang hindi interconnect. Oh! Straight to the point na nagsasabi sa'yo yung Huli. mali mo. Alam mo na eh. Nag-connect yung mga Filipino bloodline, yung mga ancestors parang sa Avatar nung tinamaan siya ng kid. Patingin ako sa likod dahil ito yung mga ancestor ko eh. Bars! Mark my word. Boom! Minarkahan pa yung salita. Dapat na pinahuli mo ate yung mayroong baso. At yun, ang tsaa. At doon tatapos sa ating balita kaya ngayon. Di ko alam anong
hanggang sa naabot to sa kanila kasi wala na rin namang update tungkol dito, pero gusto ko lang i-share sa inyo yung labanan ng ating mga pinakamamahal na Pilipina dyan. Yan ang tatak Pilipino, yan nakakatuwa eh. Pero, di ba, okay lang maging matapang, siguraduhin mo na nasa lugar ka. Doon tatapos ating Balitang Inades, Orewa, James Yapper-kun, Arigatou gozaimasu, nood sa ご視聴ありがとうございます。 Goshicho arigatou gozaimasu. James Yapper, comment nyo down below anong masasabi nyo. Urusai!